December 1, walking program therapy ni Kuya Jaime Salak dito po sa Proximco, Kupang. So, watch nyo po yung ganyang great walking improvement na isang kamay na lang ang hinahawak natin. Ayan. So, watch nyo po till the end. And siyempre, shout out po sa lahat ng mga salaklan dito sa Kupang. Ayan. At sa kanilang mga anak ni Ate Helen, Ate Kuya Jaime, especially mga nagbuhay sa ibang bansa, sa inyo lahat, shout out. Both side, mga kapatid ko mga anak, shout out. Siyempre sa ating mga subscribers, tigers, sa inyo lahat, shout out. At patuloy pong sumusubaybay ng journey namin ni Kuya Jaime sa Modelo Manggito 2, Travel Stock Therapy. Ayan. Ito po. Tapos ka ba? Hindi ba? Hindi ba lang? 1, 2, 3, push. Eso. 6, 7. Muna. Ay, sampo na yan, Oo. Luis. Ba't eh? Hindi ko siya. So, ay. So. Ako. Kasi na ito, di ba? Di ba? Sampu. Hindi pa tapos? Hindi pa. Di ba? Hindi pa po. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. Seis. Siete. Ocho. 9. 10. Pero, hindi pa po. Ano? Isang na. Ano na yan? Ayos ka lang, kuya? Are you okay? Thank you, Lord. Yeah. Nagay na mo siya. Hindi alam isang kanila. Hindi alam ba? Ha? Yan sa master. Ha? Masala ka rin. Bitawa ka niya, kuya. Kasi ito mo kailangan yung vision natin, ha? Vision ko lang. Stand by. Yung TV na, ha? Diba? Talaga ang Lord. Kung binigay sa'yo ng Lord, no? Oo. Hallelujah. Sorry. Sorry po, hindi sinasabi.
Okay. Ayan. Okay. Okay, 1, 2.